Pansamantala. Salitang madalas gamitin kapag may hinihintay o may ayaw pang bitawan. Pansamantala lang daw ang pagod, ang lungkot, at ang katahimikan. Pero minsan, ang pansamantala nagiging tahanan. At hindi mo namamalayan, doon ka na tumatagal. Noon, simple lang ang mundo. Hindi natin iniisip ang bukas kasi buo pa ang ngayon. Hindi natin tinatanong kung hanggang kailan kasi sapat na ang nandyan. May mga araw na payapa. May mga gabing hindi mabigat ang ngiti. May mga sandaling hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit ka masaya. May dahan-dahang nagbago ang lahat. Hindi dahil may kasalanan ng kahit sino, kundi dahil ang panahon ay marunong talagang umusad kahit hindi tayo handa. May mga tawanan na naging ala-ala, may mga pangakong nanatiling salita, at may mga taong naging bahagi ng ating buhay. Pansamantala lang pala. At doon, mas masakit. Hindi sa pagkawala, kundi sa pagkaalam na hindi mo alam kung kailan ang huli. Walang babala. Walang huling sandali na sinabing, ingatan mo ito. Isang araw, nagising ka na lang. Natahimik na ang lahat. Ngayon, may mga gabi, bigla kang napapahinto. May mga sandaling mapapatanong ka, kailan nagbago ang lahat? Pansamantala rin pala ang mga bersyon natin. Yung ikaw na mas magaan, mas payapa, at mas naniniwala. At ito ang dalawang muka ng salitang pansamantala. May mga bagay na pansamantala kasi hindi sila itinadhana. At may mga bagay na pansamantala kasi may darating pang mas malalim. Minsan, ang pansamantala ay pahinga. Sandaling paghinto bago muling magpatuloy. Kaya kung ngayon, pagod ka, tahimik ka, o nalilito, pansamantala lang rin ito. Hindi permanente ang bigat, hindi permanente ang sakit, at hindi permanente ang pagkalikaw. At balang araw, itong mga araw na to ay babalikan mo rin. Hindi para manatili, hindi para unawain. Pansamantala. Hindi bilang paalam, kundi bilang paalala. Habang nandito ka, may pagkakataon ka pang magmahal, umasa at mabuo muli. At minsan, iyon ay sapat.